Hello guys, meron tayo ditong YZ450 na Yamaha na ang issue ay hard starting, sabi ng customer. Sabi niya una daw one kick lang start na, pero ngayon it takes time bago mag-start. So samahan niyo ako guys, tingnan natin kung ano yung sira nito. Check natin. Okay? Gumagawa pala ng mga dirt bike dyan. Shout out po sa inyo lahat. Kung ano yung talaga yung issue nito. Okay. So isa sa nakita natin dito guys, ito yung washer ng air screw. Natanggal siya, no? Tapos yung o-ring, yan, natanggal din siya. I don't know, baka tinanggal nila to tapos hindi nila naibalik na maayos. Kaya sabi nila hard start or whatever. Pero i-diagnose pa rin natin, okay? Baka may iba pang sira. Alright, so ito na yun guys, natanggal na natin yung valve cover nya, no? So kailangan natin i-check yung valve clearance. So bago nyo ma-check yan, so kailangan natin ikutin yung crankshaft nya. Okay? Tapos ilagay natin sa top dead center yung piston para makita natin yung valve clearance. May timing mark naman eh. Okay, set muna natin. Kita nyo ba? Meron siyang mark dyan na T1. T1. Dito sa gitna. Yes. Okay. Andiyan, no? T1 nakalagay. Alright, basta make sure na yung camshaft mark ay nasa mating surface, okay? Tapos nyan, gagamit tayo ng feeler gauge. Tingnan natin. So, yung specs pala nito guys, sa intake, I think nasa mga 0.10 to 0.15 mm. Tapos exhaust, I think 15 to 22. Okay, maluwag din siya. 25. Okay, medyo mahigpit konti.
Lagyan natin 30. Tignan natin kung hanggang saan siya. Barado din tong needle ano niya. Yung pilot jet. Ayun na guys, start na guys. So, yan. I-bobora mirap na natin. Tapos, yan, good to go na.